ng mga nagbabagang balita. Apat na pulis na nakapatay sa nanlaban na preso sa Del Gallego nahaharap sa kasong homicide. Rider at angkas nito na hit and run ng kapwa motorcycle riders sa Pili. Quaresma, nagsimula na sa Ash Wednesday, simbahang Katolika nanawagan ng pagninilay-nilay. Dalawang weather system nakakaapekto sa bansa. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nahaharap sa kasong homicide ang apat na pulis Catanduanes na kasama ng isa sa ibinabiyahing presong namatay umano matapos mang-agaw ng baril at manlaban sa mga otoridad. Maliban sa kasong kriminal ay posibleng maharap rin sila sa kasong administratibo. Si John Amador sa detalye. Nananatiling nasa kustodiya ng Camarines Sur PNP ang apat na PNP personnel na Catanduanes habang ihinahanda ang kasong homicide na isasampa sa mga ito. Yan ay matapos mabaril patay nila ang isang person under police custody na nang-agaw umano ng baril sa bahagi ng Del Gallego, Camarines Sur habang ibinabiyahe ng apat na pulis papuntang Catanduanes. Update po natin dyan, ang sa tuyong Provincial Director Police Colonel Virgilio Lali Jr. nakatutok talaga sa preparar kaining kasong kriminal na ipafile sa INDA, sasangat sa INDA, which is homicide. Ini po dahil sa pangapudan man kang mga kapamilya kaining PUPC na nagadan dahilan nga duman sa armed encounter na sinasabi kung saan na agaw kaini allegedly itong badil kang sarong policeman na sarong Galila rifle kang naitutok niya day na putok dinulag niya ini and napaputokan na daw ang mga kapulisan ayon sa report kaya siya man pinaputukan man kaining mga nag-aresto sa iya. So ngunyan ang sa tuyang provincial director asikaso na mai-file nga ining kasong homicide. So sa ngunyan, na-subscribe na po ang ibang mga affidavit ng mga witnesses. Ayon pa kay Captain Altesa, naninindigan ng Camarines Sur Police Provincial Office sa patas at maayos na investigasyon sa insidente. Maaari ding maharap sa kasong administratibo ang sangkot ng mga pulis. Actually, ito ang sabi kang sa tuyang provincial director na dapat talaga bakong bias ang pag-iimbestiga kaini. So aside from itong filing kang criminal case, there will be a possible na administrative case against these erring police officers din po. And hinihiling talaga kung ano talaga yung angkop ng mga kaso na pwedeng ma-file sa INDA. Kung may mahiling po ng mga negligence or sabi nga ni kapagbayaan sa parte kaning mga kapulisan sa pag-secure kang sarong PUPC na dapat safe siyang makaabot from the place na kung saan siya na-aresto hanggang duman sa lugar sa police station na kung saan nag-handle kang sa iyang kaso sin may turnover duman sa korte na court of origin kang sa iyang warrant, dapat safe po na makapagbiyahe ining PUPC. John Amador, CSN. Maswerteng nakaligtas ang isang motorcycle rider at backride nito matapos ma-hit and run sa Pili gabi nitong Pebrero 16. Sa CCTV footage, makikita ang isang nagminor na motorsiklo at nahagip na isa pang motorsiklo na parehong mula sa parehong direksyon. Sa lakas ng impact ay natumba ang motor habang dumire-diretso ang rider na nakasagi sa kapwa rider. Maswerteng hindi nahagip ng truck ang mga biktima na nagtamo ng mga sugat. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang Pili PNP ngunit hindi umano ito reported sa kanilang himpilan. Inirereklamo ng mga residente sa Barangay Carolina sa Naga City ang maiingay at punit-tengang tunog ng mga modified mufflers ng mga motorsiklo. Modified mufflers ng mga motor mahigpit na pinagbabawal ayon sa Land Transportation Office. Si John Amador sa detalye.
Ikinakainis ng ilang residente sa barangay Carolina, Naga City ang di umano mga motorsiklo na may maingay na modified mufflers o tambutso na matagal na umanong ipinagbabawal ayon sa LTO. Ayon sa ahensya, may espesifikasyon din ang bawat motorsiklo na nakadepende ayon sa disenyo. Ang taken sa moyang opisina dyan, inot na inot, may mga memorandum circular na kami kayan, ali sa central office, 2020 pa, to itong enforcement kang Bora-Bora. Ibig sabihin kayan, itong mariribok na tambutso. Tapos ni-reiterate pa yan kan January 16, ngunyan na taon na strict implementation po kang katong memorandum na to na nagbabawal po sa pag-modify ng muffler. Ang City Mobile Force Company na support unit ng PNP sa lungsod at nakabase malapit sa naitalang lugar kung saan may mga modified mufflers, regular din ang checkpoints. Ang City Mobile Force Company, lamo-lamo po ang samuyang pagkakandak ng Atlansita sa mga manlain-lain pong Buddhist studio po sa Ciudad de Naga. Bukod po dyan, uga po kitang checkpoint with Army po. Kasubang ganit po na tayo kami ng Joint PNP checkpoint na po saan nakadako po kami ng mga nagkakapirang violators. Doon pong samuyang checkpoint sin Atlansita, pag uga po kitang maribok na na-apred na sakyan, since na may po kitang ito pong pang-record kung pera pong decibel, so kung may naiyan po kitang open pipe ang muffler ninda, so ang kinacharge po sa inda, yun na po ang authorized modification. Nga po sa na may pamakitang gadget para masandita ito vehicle is noisy po. Kasi dapat igatatayan ng Ang muffler po itong para yan sa combustion of engine na dapat ang engine mo may specific yan na tambutso na angkop duman sa engine mo. Kasi kung bako yan magkapareho, may epekto po yan na mangyayari sa engine. So yan po yan ang issue dyan, si modification. Pandua, kadakol po kayang issue kang maribok ang maribok ang mga nagmo-modify ning muffler. Iyan, so may mga aftermarket din po kayang nababakal na muffler. Ngunyan, pag sa LTO po, sa registration kayan, once sa inspection, dapat naka 99 decibel, allowed pa siya. Depende po yan. May mga ordinances kaya na mas sa baba pa duman. Patuloy naman ang enforcement ng mga otoridad laban sa modified mufflers at aabot sa 5,000 pesos din ang multa sa mga hulihan ng paglabag. Jan Amador, CSN. Welcome development para kay Camarines Sur Governor Elry Villafuerte ang pagkilala ng PEZA sa Camsur Uptown bilang economic zone. Mas maraming trabaho at oportunidad asahan sa Camsur Uptown. Si Jem Garcia sa detalye. Isang magandang oportunidad para sa lalawigan ng Camarines Sur ang pagkakadeklara sa Camsur Uptown ng certification bilang economic zone ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA. Dahil rito, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon para sa mga Camarinense na magkaroon ng trabaho at magandang hanap buhay. Welcome development umano ito para kay Camsur Governor Elry Villafuerte, lalo't marami nang nagsisignify na magtayo ng negosyo sa Camsur Uptown. Marami na pong tumatanong, gusto mag-locate. So, trabaho, hanap buhay, opportunity para sa Camsur. Dahil PEZA eco zone na ang Camsur Uptown area niyan. Hindi lamang trabaho ang maaaring magbukas dahil mas mapapalakas rin ang ekonomiya ng lalawigan dahil sa patuloy na negosyo na maaaring malinang dahil sa pagsasagawa nito na maituturing na global city ng probinsya. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang konstruksyon o pagpapatayo ng Camsur Uptown kung saan makikita ang iconic Capitol Building sa Pili, Camarines Sur. Kaya't mas inaasahan pa ang pagpapaunlad at pagpapalakas ng probinsya ng Camarines Sur. Jem Garcia, CSN. Formal nang nagsimula ang 40 araw na Kwaresma ng mga Katoliko kaugnay ng Semana Santa. Simbahang Katolika nanawagan sa mga Katoliko na pagbalik tanaw at magnilay-nilay. Narito ang ulat.
Halos napuno ng mga Katoliko ang St. Rafael the Archangel Parish sa bayan ng Pili para sa Ash Wednesday. Sa gitna ng misa, isa-isang nagpakrosono ang mga dumalo sa misa gamit ang abo mula sa mga sinunog na palaspas na ginamit noong nakaraang taon. Hudyat ito ng pagsisimula ng 40 araw na Kwaresma kaugnay ng Semana Santa. Si Nanay Lolita, sa kabila ng kanyang edad na 80 anyos, ay matyagang pumunta sa simbahan, makapagpakros lang para sa kanya at para kay Leanne, na isang Gen Z. Mahalaga ang pagdalo sa misa bilang isang Katoliko. Successful. Kasi diyan ako naghihingi ng lakas at saka malakas na pananampalataya. At saka sa pananampalataya sa akin at saka sa aking pamilya at sa buong komunidad namin. So far naman po, ayos naman po, and mas naintindihan ko po kung ano po yung meaning ng Ash Wednesday po. Kasi nung dati po, parang hindi pa po ako masyadong sa Ash Wednesday. Tapos ngayon po, nung na-explain na po ni Father, mas nalaman ko na po kung ano po yung Ash Wednesday. Ang importance po ng paglagay ng abo sa is yung parang mapapatunayan mo po yung pananampalataya mo kay God, and also po yung pag-repent mo din po sa mga kasalanan mo po. Ayon sa simbahang Katolika, mahalagang dumalo sa Ash Wednesday sapagkat dito nagmumula ang paglalakbay ng panahon ng Kwaresma. Hindi lamang tradisyon kundi isang paalala sa ating pagiging makasalanan. Kinakailangan magsisi at magbalik loob sa Diyos. When we say Ash Wednesday, pagpuon kan sa tuyang paglakbay sa panahon ng Kwaresma, no? Na ang invitasyon sa to is sabi pag nagkukrus, na magbakli, conversion, repent and believe in the good news. Magsulsul as in magtubod sa marahay na ebanghelyo. Yan, 40 days of journey. Paglalakbay, Nananawagan din si Father Carpio sa mga Katoliko na sa kabila ng modernong panahon na magnilay-nilay at magbalik tanaw sa mga sakripisyo ni Jesus para tubusin ang kasalanan ng sangkatauhan. Nick De La Cruz, CSN. Umaabot na sa higit 100,000 ang registrants na nagpapatuloy na early registration ng Department of Education o DepEd. Early registration ng ahensya nagpapatuloy pa. Si Jem Garcia sa detalye. Sa nalalapit na pagtatapos ng school year 2025 to 2026, puspusan na ang paghahanda ng Department of Education o DepEd para sa susunod na school year. Kasama sa hakbang ng ahensya ang early registration for enrollment. Kagaya na lamang ng San Jose North Elementary School kung saan nagpapatuloy ang early registration para sa enrollment sa susunod na taon. So far po, maganda naman po yung early registration namin. Yung grade 1 po, almost 100% ng total population ng kinder namin forwarded po sa grade 1. So maganda po yung early enrollment nila. Sa kinder naman po, so far madami-dami na din po. Nasa 40 na din po yung male, nasa 36 ang female. So coming pa po yung ibang enrollment. Ang isinasagawang early registration ng ahensya ay para sa mga kindergarten, grade 1, grade 7 at grade 11 na bahagi ng K-12 curriculum na programa ng DepEd. Ayon sa Department of Education, sa kasalukuyan, mayroon ng higit sa 100,000 registrants mula nang magsimula ang early registration. Mahalaga umano ang early registration upang maitala nila kung ano ang dapat na pagbutihin sa mga paaralan kagaya na lamang ng pasilidad, guro at iba pa. Ito yung importance ng early registration. Una, for the resources. Pangalawa, community awareness. And mai-ready ng mga schools and teachers ang kanilang mga schools para sa pag-open ng school year 2026-2027 this coming June. Nagsimula ang early registration nitong Enero at magtatapos ngayong buwan ng Pebrero, ngunit maaari pa namang mag-enroll sa pagbubukas ng eskwelahan para sa sunod na taon sa Hunyo. Ngunit patuloy ang paghihikayat ng pamunuan na samantalahin ang pagpaparehistro upang magkaroon ng mahabang panahon at prioridad ang mga mag-aaral. Pwede na po kayong bumisita sa mga schools para po mabigyan kayo ng tamang impormasyon para sa early registration na pwede nang i-enroll yung mga anak ninyo sa kindergarten. Ganun din po yung mga papasok na mga bata para sa grades 1, 7, and 11. So may mga requirements po yan, kagaya ng basic enrollment form, basic education enrollment form, makukuha po yan sa school.
at ilan pa pong mga dokumento kagaya ng birth certificate. So, doon po nila malalaman ano pa yung dapat na isubmit na mga mag-i-enroll para sa mga grade levels na ito. Jem Garcia, CSN. Kasabay ng pagsisimula ng Kwaresma ay naramdaman agad umano ng mga nagtitinda ng karne ang pagtumal ng kanilang benta. Narito ang ulat. Umaaray ang ilang nagtitinda ng karne sa Pili Public Market dahil sa matumal na bentahan ng karneng baboy. Inuugnay ng mga nagtitinda sa matumal na bentahan ng karne ang pagsisimula ng Kwaresma. Today, as for now po, mahina ngayon kasi ayon nga sa paniniwala. So, sa paniniwala ngayon, tradisyon. So, fasting muna ngayon sa karne kasi bawal ngayon. Dahil less meat ang ilan at tulad ni Dilinda, kaya isda muna ang biniling pangulam. Tilapia, isda. Ayan po ang ulam namin ngayon kasi hindi pwedeng kumain ng baboy. Ay yun na yun talaga ang di ba na tuwing mahal na araw, ganyan po. Sa ilalim ng tradisyon ng simbahang Katolika na bawal kumain ng mga karne, mas pinipili ng ilang mamimili ang isda, gulay at iba pang pang-alternatibo na pwede nilang ihain. Umaasa naman ang mga nagtitinda ng mga karne na magbabalik sa normal ang bentahan sa mga susunod na araw, lalo na matapos ang pagugunita ng unang araw ng Kwaresma. Nick De La Cruz, CSN. Dalawang weather system ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Ayon sa Pag-asa, una ay ang northeast monsoon o amihan na nagkaroon ng pagbugso o paglakas. Umiiral na ang amihan sa buong Luzon habang easterlies o ang salubong ng mainit at malamig na hangin naman ang nakakaapekto sa Visayas at Mindanao. Wala namang namomonitor na bagong low pressure area ang Pag-asa sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Binigo ni Pinay Tennis Ace Alex Ayala ang kampanya ng WTA rank number 8 na si Jasmine Paulini matapos talunin ni Ayala sa Dubai Tennis Championships. Inupset ni Ayala si Paulini at abante na siya sa next round ng torneo. Lock-in si Ayala sa opening set pa lang ng laro. Makakaharap ni Ayala sa next round ng torneo si Sorona Sirsti. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.